Nakatutok pa rin kayo sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic at syempre ito po si Jody Dizon Mercado, ang inyong mga kasama sa kwentuhan almost every day. At syempre tutukan niyo lamang po ang aming mga social media platforms. Ang aming pong official Facebook page ay ang CLTV 36 Official. Samantalang ang aming pong isa pang Facebook page ay CLTV 36 News. Ang aming pong IG account ay CLTV 36 Official. At ang aming pong Twitter handle para po mabasa niyo ang aming mga tweet sa Twitter ay CLTV 36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes at programa ng CLTV at ang aming mga latest uploads, mag-subscribe na ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po ang www.cltv36.tv sa inyong web browser. Samantala, ang amin naman pong TikTok account ay at CLTV36. And basahin po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic, question of the day. Tuwing kailan ka ganadong pumasok sa trabaho? Tignan nga natin po ang inyong mga ipinadalang komento. Basahin na po natin, umpisahan na po natin from Juvie Lin. Sabi niya, ganado raw siyang magtrabaho tuwing Friday. Siguro alam kong dahilan bakit tuwing Friday ka ganado kasi Saturday wala ng trabaho. Susumbong kita sa boss mo. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday pala, hindi ka ganado ha. Isa sa ating fans na si Joe Alan Asuncion. Tuwing alam kong papasok ang resident historian ng programang Top Pick since World War II na si Ray Bravo Jr. Ay nako, sarap pumasok. Totoo ba yan? Dapat mag-apply na talaga itong historian kung totoo ngang historian siya o puro istorya lang tong si Ray Bravo Jr. ha? Ang komento naman po ni Jaina Cejas Zambales Ocampo, araw-araw kailangan ganado para sa pamilya. Of course, kanino ba tayo lumalaban? Kanino ba tayo talagang nagpapagod? Siyempre, para sa ating pamilya. Ang komento naman po ni Remel Calagwas, kapag bagong sweldo. At siyempre kapag bagong sweldo, yung pagkaganado mo dapat tumagal hanggang susunod na araw ng sweldo. Ha, Sir Remel, ha? Ang sabi naman po ni Emmy Navarro Roalios, araw-araw ganado ako kahit maraming work, ganado ako. Kasi alam ko lahat ang trabaho at diskarte sa trabaho at higit sa lahat, age doesn't matter. Ay, sa akin lang po yun ha. At higit sa lahat, masaya ako sa kumpanyang pinapasukan ko. Wow! Sana all, Ma'am Emmy, no? And syempre, ikaw ba naman ng no? Ang lahat ng viewers natin, umaasang lahat ng kumpanya ay mabait at talagang alam ang kapakanan ng kanilang mga manggagawa. Napakaganda ng natin, no? Topic, question of the day. Talagang malalaman natin ngayon. Nako po, sa mga employers diyan
Nako, baka empleyado po ninyo ang sumasagot sa ating topic question of the day ngayong araw na ito. Tuloy-tuloy nyo lamang pong isend ang inyong mga komento at babasahin po natin yan hanggang matapos ang ating programa, maya-maya po lamang. At sa ating pong kwentuhan, bata pa lamang daw nang magsimulang mahalin ng ating bisita ang musika. Bukod sa pagtugtog ng iba't ibang instrumento, siya ay isang singer, songwriter, at composer din. Ngayong buwan po ng Abril, isang debut concert ang inihahanda ng ating kabalen upang ipamalas ang kanyang experimental brand of music kung saan tampok ang kanyang pananaw sa buhay na ayon nga sa kanya ay music from the heart that should be shared. Pero alam nyo, talagang napaka-unfair, no? Hindi puro heart, pero bang music from the lungs, music from the liver, yung ibang organs nagtatampo. Pero ngayong araw, ma-inspire at ma-inlove sa mga musika na likha ng ating kabalen na si Ben Viola. Hello, Ben! Welcome sa Tatay! Ang mga bisita ng ating programa, no? Bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, i-shout out, batiin ang lahat ng gusto mong batiin. Siyempre, Ben, baka may makapanood sa iyo lumabas ka pala sa TV tapos hindi mo man ako binate. So sana wala kang makalimutan sa iyong greetings. Go ahead, Ben, sa iyong mga pabati. So, bago ako mag-start, babatiin ko lang lahat ng mga tumulong sa event. Sa event na to kasi sobrang tagal ng preparation nito and marami naman tumutulong and sobrang thankful ko sa mga tumutulong na to. Kaya, so sa April 21, I'll be having my debut concert. Kaya kasama ko yung mga talentadong local artists din from Pampanga, Red Orchids, Healy After Dark, Cheche Bureche, Psycho Management, Formula, and Gigi. Tapos, I would like to greet my band kasi sobrang sila yung pinaka nag-effort sa practice namin. As in, sila yung pinaka, kumbaga, build ng music ko. And napaganda nila lalo yung music ko dahil so gusto ko lang silang batiin on drums, si Kuya Shem Sarmiento and si Michael Cruz on guitars and Francis Gaviola on bass. Ayun po. So, matipid, no? Sana walang magtampo mula sa family ni Ben. Gusto ko sa kung mga girlfriends ni Ben, sa mga kaibigan ni Ben. Huwag kayong mag-alala. Kayo pa rin naman ay nasa puso at isipan ni Ben, ha? Magpapasalamat lang po ako sa sponsors natin. Sa kanyang guesting. Pero Ben, ikaw gusto ka naming batiin ng happy birthday, Ben. Sana maraming salamat po. Lahat ng birthday wishes mo ay matupad. And siyempre, dalangin naman namin ay good health at maraming blessings sa iyo, Ben. And sana'y maging successful ang iyong papalapit na concert na pag-uusapan pa natin mamaya. Siyempre, kumustahin pa natin siya. Ben, nag-aaral ka pa ba at this stage of your life? Self-study po sa ngayon, pero babalik pa rin po ako ng school after the event and after I focus on releasing my music. That was my promise to my mom. Kaya pinagbigyan niya ako and todo suporta siya. Todo suporta sila ng parents ko, as in. Talagang suporta ng pamilya doon sa mga aspirations ng kanilang mga anak. And siyempre, importante din na makatapos ka ng pag-aaral. Ano ba yung kurso mong kinukuha, Ben? So, nung dati po, ano na po ako, AB in music. Pero nag-stop po ako kasi pandemic. And then, mag-change course po niya na akong mass comm. Yun! Naku, napakagandang kursong yan. Talungin mo man sa ating resident historian dito sa topic na si Reynaldo Bravo Jr. na since World War II, marami nang alam yan. Pero gusto kong malaman, Ben, paano nabuksan yung hilig mo, yung passion mo sa music?
bata ka pa lang ba Hmm, talagang parang nahihilig ka na sa musika? nung nung una po siyempre bata ako, parang ano ko lang siya, hobby. And hindi ko masyadong sinerseryoso pero nung tumanda ako parang nakita ko yung potential and marami akong nakitang taong nahihirapan kaya gusto kong gusto kong makatulong in a way na nag-e-enjoy pa rin ako. Parang yun yung gusto kong goal sa buhay. Gusto kong malaman ano ba yung mga musikang nakamulatan mo nung bata ka? Kasi ako nung Syempre elementary, po, from my dad, rockista po yung tatay ko, si Francis Gaviola. Mga Eraserheads, ganun po, classic OPM, and halos mga rock bands like Queen, The Beatles, yun, mga ganun po. Guns N' Roses, like that. ayun, parang ganyan din pala yung mga musika na babanggitin ko sana kanina. Ganyang mga musika rin ang aking nakamulatan nung bata ako, mga Bryan Adams, mga Bon Oo, Jovi, yan, Bon Guns Jovi N' po. Roses. Pero yung daddy mo ay ganitong mga musika ang pinapatugtog noong bata ka. Opo, kaya malaking parte din po yun sa influensya kong gumawa ng music kasi parang sila po yung pinaka-influence mga banda na shape yung music ko and na shape yung writing ko, na shape yung vision ko sa mundo. Yun pala. And syempre ngayong nakamulatan mo na sina Ellie Buendia, sina Freddie Mercury, no? Ang Fab Four. Eh syempre, palagay ko nagsimula ka na ring magkaroon ng interest sa mga Um, musical instruments. Noong bata ka, ano bang unang musical instrument, no, ang nalaman mong tugtugin? so it was like my first instrument was the cajon. It's like a mini drum for beginners and for acoustic plays. Hindi ko naman dapat tutugtugin kaso I had a talent show back then when I was grade 2 and that started it all. Parang yun na yun. Nag-start siya and nanalo ako kahit na beatbox lang siya. Wow, 'di ba? Pakahon-kahon lang noon si Ben. Pero ngayon, ilang musical instruments na ang alam mong tugtugin, Ben? Ah, bali yung mga bali yung mga basic band instruments. Hindi naman po ako ganun kagaling sa lahat. Pero my main instrument is the piano. Confident po ako sa piano and kasi bata pa lang po nun ako, gusto ko na magka-piano and hindi pa namin po nun afford. Kaya nagka-piano lang po ako nung college. Kaya I Yan. can play the drums, I can play the bass, I can play the electric guitar, classical guitar, ukulele, and a little bit of violin. So, para pa lang kung sakasakali, pwedeng sumali sa sa Itbulagatong si Ben, yung yung mag-isa kayang napakaraming tugtugin, no? Nakakabilib naman po. Opo. Napakaraming alam gawin ni Ben, no? Actually, from Thank you po. learning sa music at tumutugtog ng iba't ibang mga instrumento, I think ikaw rin ay nagsusulat na ng sarili mong kanta. Ilang kanta na bang mga Opo. naisulat mo, Ben? Kumbaga po, parang gusto ko lang i-share na mas songwriter ako, mas kinukuha kong maging goal yung songwriter that tells stories kaysa maging pure musician lang. So, as of now, I have 100 approved songs sa isip ko. Kasi I have more than 100 songs na pero yung iba hindi ko sila ganun kagusto and hindi ko gustong maiwan sa career ko. Parang hindi ko gusto ma-shape yung song sa puso ng mga tao. 'Di ba? Kaya Sino ba may mga naman certain songs lang ako nang na in talagang mind to may release. talento na gumawa ng ganyang karaming kanta, no? Sa kanyang age. And I think, no, ang nais ngayon ni Ben ay ma-share sa atin ang kanyang musika. At sa ating pong pagbabalik, abay nabanggit na ho ni Ben kanina, pinangunahan niya tayo. Pero meron po siyang concert
nagaganapin ngayong buwan ng Abril. Alamin po natin ito sa pagbabalik po ng inyong programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Basahin po muna natin ang mga nagpapadala ng komento sa ating Facebook Live ngayon. Ang sabi po ni Pat Gaviola ay happy birthday Ben Viola. Magpa-Shanghai ka naman. Love you. Yung Shanghai sa akin na lang yun. Si Jimmy Patawaran, happy birthday Ben Viola. And syempre, dahil may birthday, mayroon din akong pabati ng birthday ngayong araw na ito. Nais ko munang batiin ng happy birthday si Pam Horolan Tolentino. Pam, happy birthday sa iyo. And alam ko, inaabangan mo ang pabati na ito. Wishing you good health and more blessings kay Ranel at sa iyong buong pamilya. And lahat sana ng birthday wishes mo ay matupad. And enjoy your day, mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Pam Horolan Tolentino. Birthday din ni Laurice Lansangan Amon. Ma'am Lau, happy birthday! Anong meron sa iyong birthday, Ma'am Lau? Kung magpapasanghay ka, huwag mo kaming kalimutang padalahan. Dito sa CLTV, si Ma'am Lau po ay dati po namin kasamahan dito sa Laos Group of Companies. Isa po siyang magaling at mapagmahal or maalagang nurse. Lahat po sana ng iyong birthday wishes ay matupad, Ma'am Lau. At siyempre, more blessings at good health para sa iyong pamilya. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Ma'am Lau Amon. Tuloy na po nating basahin ang inyong mga komento sa ating topic, question of the day. Tuwing kailan ka ganadong pumasok sa trabaho? Ayan, sabi po ni Raven De Jesus, kapag walang marites. Nako, saan kaya kumpanyang walang marites, ha? Kung alam nyo kung saan meron, ha, sabihin nyo sa akin. Ang sabi naman po ni Riosa Marieta, tuwing araw ng sahod din, doon lang siya ganado. Kailangan paabutin hanggang susunod na sahod ang inyong pagkaganado sa trabaho. Si Fee Castillo, pag may birthday at pakain sa office, dapat pala araw-araw may birthday at pakain sa office. Kaya lang baka tumaba ng husto ang mga empleyado. Ha, Miss Fee? Si Daniel Cornel, kapag double pay loads. Nako, gusto palang pumapasok ng holiday. Ni Sir Daniel, ha? Si Lane ang pagmalapit na yung sweldo, mid-year, 13-month, Christmas bonus. Nako. Mahirap yan, Ma'am Lane. Baka pagdating doon sa performance evaluation mo, kapag malapit lang ang sweldo, mid-year, 13-month, Christmas bonus, doon mataas ang iyong rating. Ma'am Lane. Maraming salamat po sa inyong pagtugon sa ating topic, question of the day. At kasama pa rin po natin ng rising
star, musician, songwriter na si Ben Viola. Ben, ano ba yung usual na nilalaman ng iyong kanta? So my songs are for the people kasi yung rather than kung ano yung gusto ng mga marinig ng mga tao, mas gusto kong tuunan ng pansin ang kung ano yung kailangan nila mismo. Gusto kong ma-share kung ano yung message na pinaparating sa akin ng Diyos. And since that time na ikaw ay pumasok sa larangan ng musika, ano na ba yung mga nakuha mong mga achievements, Ben? Para sa akin, lahat ng to achievement. Like, kasi I'm living my life to the fullest. Wala akong pake kung sinasabi ng iba na leaving school is wrong pero babalik naman ako school, syempre. It's my choice and it's my decision to pursue my dreams first before going back to school and, being with the norm. Musika naman, hindi naman nawawala yan eh. No? Kahit nag-aaral ka pa, Ben, no? I think mag-i-stay yan, yung iyong talino at galing sa musika, nandyan pa rin yan. Pero, nabanggit mo kanina, Ben, meron kang inihahandang concert ngayong buwan ng Abril. Ano ba yung pa-concert mo na ito? Opo, so it's a very special concert. Parang thank you concert na siya sa lahat ng mga supporters and tumulong. And I want it to be a concert na magmamarka ng start ko sa journey ko as a singer, songwriter, and a musician and an artist na nagmula mismo sa Pampanga. Gagawin namin siya on Friday, holiday weekend siya sa Tita Aida's Kusina Resto Bar. Tickets at 300 pesos with free beer. And yun nga, na-mention ko kanina, Red Orchids, Healy After Dark, my good friends, Cheche Bureche, Psycho Management, Formula, and si Gigi. So, bago matapos ang lahat, I would like to thank the sponsors, Aqua Skin PH, thank you po Sir Jeff, Ike Bukoro, Little Bloom, Samgyup sa Roof, Grande Spa, Tesetora Trading Corporation, Mega Royal Corporation, Soliman EC, EMS 7 Accounting Services, Party Network, GE Supermarket, RelX, La Princesa, Hair Salon by Alpha, Carl Miranda Couture, Adrian Sahagon Fashion Atelier, and syempre papasalamat po ako kay Boss Noy ng Tita Aidas for letting me perform there. Yun. Pero Ben, saan ba tong Tita Aidas na ito? Para sa mga hindi nakakaalam upang hindi sila maligaw. Saan ba itong Tita Aidas para sa mga nais mapanood ang iyong konserto? Saan ba ito malapit? Bali malapit po to sa Balibago Friendship and malapit siya sa likod ng Petron. Likod ng Petron sa Friendship, kumbaga dun siya. Yeah. So, palagay ko naman, wazeable ang Tita Aidas. Oo, wazeable naman. So sa mga interesado po na manood ng concert ni Ben, yan po, sa may Tita Aidas po yan sa Angeles City. Ano bang aasahan namin sa pa-concert mo, Ben? Ano bang mga itutugtog mong musika? Meron ka bang mga original songs? At meron ka rin bang mga kanta na nais mong itugtog sa mismong araw ng konserto? Bali, I'll be performing 10 songs with my band. In-arrange namin to, pinaghirapan namin si Kuya Shem, si Tito Mai, si Daddy ko, si Francis. Thank you very much. And I'll be performing 10 original songs with 1 cover. And sa original songs na yun, makikita nyo na yung journey ng genre shift from masa genre to experimental genre to everything. Parang it's a roller coaster ride na sana mag-enjoy kayo. And I'm confident dahil sa banda ko na mag-enjoy lahat ng tao. Kasi pinagandaan talaga namin to.
Ben, kanina sa naipapakita sa ating programa na ikaw ay nakapag-perform na rin pala. Anong mga venues ito na nakatugtog ka na? And syempre, this is different from the concert that you'll be doing this April Oo po. 21. So marami na po akong natugtugan. May mga Manila gigs na din po ako noon, and all over from Pampanga, Mabalacat, iba-iba po eh. So pero may mention lang po ako kasi lately lang po to. Kahapon po nag-perform po ako, opening act po ni Philip, and sobrang bait niya lang po, and na-inspire po ako sa kanya. Kaya isa po siya sa pinaka-memorable moments ng career ko, yung pag-perform with Philip. Kaya, yeah. Diba? O may mga ganyang kwento pa rin pala si Ben. Pero ano ba yung parang masasabi mong nag-prompt sa'yo na kailangan ko nang mag-concert, kailangan ko nang ma-share ang talento kong ito sa maraming tao? Ano ba yung parang this is it, the decision, yung point na parang masasabi bang magko-concert ako para ma-debut ko na at maipaalam sa mga tao itong mga isinusulat kong kanta at ma-share itong talento ko? Actually po, marami po talagang struggle bago lahat ng ito. Gusto ko lang kasing patunayan na wala kang kailangang patunayan para maging masaya. It's like, ganun nga po, yung marami po kasing humihila pababa, maraming hindi naniniwala. And so parang gusto kong i-prove sa kanila na hindi mo kailangan makinig sa iba para maging masaya. Naku, napakalalim pala talaga to ni Ben, no? And sa ating pong mga manonood, uulitin ko lang po, sa April 21 yan, ha? Wala kayong dahilan upang hindi suportahan tong si Ben dahil holiday sa April 21. So lahat ng inyong mga lakad ay i-cancel nyo na muna, magtungo na muna kayo dito sa debut concert ni Ben Viola. Diyan po yan sa may Tita Aidas sa Angeles City. I-search nyo po sa Facebook at sa Waze ang Tita Aidas. Napakarami pong mga guest bands ang makakasama ni Ben dito. And meron po itong entrance fee na 300 pesos. Yung 300 pesos, Ben, ano bang consumable ba ito? Opo, it comes with a free drink of your choice and one ticket. Yeah. So yan ha, meron na kayong free beer at magdagdag na rin kayo ng order sa Tita Aidas, ha. Pwede kayong mag-order ng sisig, di ba? Talaga namang para talagang ma-enjoy nyo ang concert ni Ben Viola. Pero syempre hindi ho magtatapos ang ating programa na hindi ho natin marinig ng sample ng isang awitin mula sa ating bisita. And ito po siya. Pakinggan po natin, malamang maririnig din po natin ito sa kanyang konsyerto sa April 21. Muli po, iniimbitahan po namin kayo sa debut concert ni Ben Viola sa April 21 sa Tita Aidas Kusina sa Angeles City. Take it away, Ben! Okay, so gusto ko lang i-share, yung mga first na nakarinig nito was the place kahapon, Marquee Mall. And sobrang memorable lang ng moment na yun. Kaya gusto kong i-dedicate sa kanila to. This is Tibok, an unreleased song. And mari-release din siya soon. Kaya abangan nyo. Sa titignan, iyong mata'y nililibang, sa'yo'y hindi maiiwas. Nahulog na parang iwan, alam ko na walang pagtutunguhan o kahit hanggang dito lang naman kasama pa noon. Upo na ng lahat ng titiran, magkukulang at kahit di ka man nakakaw sa
sabay binubuo mong araw ko. Kahit saglit pakinggan mo ako. Wala ka bang naririnig sa tuwing ako'y lumalapit sa'yo? Hindi mo ba naririnig ang puso ko at ang kanyang tibok? Thank you very much. That was Tibok, an unreleased Salamat, song. Ben Viola. At muli inanyahan po namin kayong magtungo sa Tita Aidas sa April 21. Teka, anong oras ba ito magsisimula nga pala, Ben? Bali magsisimula po siya mga around 6, pero around 6, so yung mga band na opening act, yun po yung mga mauuna. And then, final act Punta na po. ho kayo sa Tita Aidas Angeles City. Suportahan po natin si Bien Viola para sa kanyang debut concert. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating programang Topic. And syempre po, tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Sa aking anak na si Harper Arabella, tuway si Patricia, Kalaguranda kayo. Ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to.